Bagat at tutain. Nagtiwalang kanya, boy. Alanganin natin, boy. Labay, boy. Tatay, toy, timo sangaw. Sige, boy. Gusto mata, boy, ha? Hindi mo Boy, sata. boy, da buk-buk na, boy. Naman naman nag-imas. Sa wali flavor na ata. Nya flavor na. Naman naman. Mumait ah. Ah, di ba? Bagas na. Sa walap gad na yan. Ay, apo, makapaturong mo tatot panawin na. Nabitin akdi ah. Nasapay nga tadyay. Boy, ilang ka na? Makikita mo lang ako ng maniti kang kano ko, nagdamag kapailaan. Balin dumawat. Raman tamanin. Ato atlog ka, kahit armanan. Atamanay, tiket ko ramanan. Hanta at dugmaw. Yung laki, di na yan. Yung masata. Yun ba ya? Raman garod, dapat natado ah. Ano? Ano naman? Ano lasa na? Himas? Kasang manimat. Siyempre ah, maniata. Ayun niya. Himas? Mas. Siyempre. Galam. Ha? Galam. Dahil, bidot ko. Napidot. Ay, buso mo martakam. Bagong luto ah, boy. Pagubay ka eh. Kaya mo pa eh? Wam. Sige, boy ka, kumain ka pa. Matso ka nagnanam, boy. Boy, dapat. Boy. So, nagkapumunta ka rin mo. Madi boy, tilabol sa kaje boy, nakita mo yan, nagkabudi kirot ko mo. Boy, bulsat tikas to yun, nay. Ay, Diyos ko boy, dapakit na to. Hala nga, matinsa. Reklamo ka pa lang, ito ka nakalaro doon. Sa balapgad na, boy. Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Eto, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang. Tinsa. Reklamo ka pa lang, ito ka nakalaro doon. Sa balapgad na, boy. Madi boy, nasabi ka. Natin, so natin, boy. Sige pa boy, masasyak ka niya mo, kasi magising ka eh. Sige na, Gusto lang. awato mo. Awato mo boy. Kanya matatan boy. Madi ako na, boy. Nga talaga. Boy, damat takab na ni. Hindi mo nakalukat. Uray man. Yata katakab na di ka na. Kasi siyempre ko ma-absorb na junag. Maabsorb. Wala yan, dapat yung tama mo absorb mo. Siyempre. Ang dapat ni boy. Gusto natin, boy. Adulaw na. Mali boy. Masya na sa taong managbisin eh. Uy, nga madam boy. Ado pa ito boy. Masabali sa mga ukot to yan. Madi boy. Sige. Bagat at tutain. Nagtiwalang kanya boy. Alanganin natin, boy. Dapat boy. Tatay, toy, timo sangaw. Sige boy. Gusto mata boy ha? Hindi mo Boy, sata. boy, da buk-buk na, boy. Nyama dintad na aja. Madiango na. Nih, hindi mo si Majay. Nilalan na. Hoy, Simsay. Nata. Bugnay. Pinaganaras mo pinagalalat ta ni tagay sa bunga na. Nagalsumpay yata. Sa maik ng ramanam. Ato lang na talamon na manay. Mabsug ka pa ito Kanya mami na yun. Gans kamo kanya ko nang yutatan. Nagsuga kami na yun. Weh. Diyak kaya nga kanina na So nga bilbiro kakti ko pag tidak si kama nakita. Kumasa yung magkanyam na Weh. Ano sa mga... Nabagasatay? Ay, naman namin nag-imas.
Sa bali flavor na ata. Nya flavor na. Naman naman. Mugmit ah. Ah, di ba? Bagas na. Sa balapgad na ya. Normal naman ka. Maden, kanya mo, nabsugak pa eh. Mati na bugna din ka. Kita ka na lumna. Ayos ako, nabsugak ko na eh. Hmm. Sige, buso mata ang partakam. Bano mawan pa lasa na ata. Nakadaw. Win, sige. Mayat? Mayat. Kunak yung kanyang. Kasano nga, yung mga ano kan. Namnamo maji kwa, bagas nata. Pero nga nanamam, di mo makita. Nga naima sa atin, tad ko nga manay. Buro kami nata, sige muna akon. Salamat ang jaw. Good. Bagas pa. Kasano nga madinanana magic ka nagkapod yung murmurin ni Andres. Mukat. Nagnaan naman siya din yun. Giyasa talaga. Gima, nanam. Oh, gimasam. Gimas. Baak, agring ka tita. Uy, baak, agring ka tita. Naging masati man ninay. Nagnanam si ka. Agring ka tam. Sa pamaturugato yun, baka nabartik na rabi ay. Hoy, baak, agring ka tan. Abay, Rama na matintin naman ni Nanjaw. Nagnanam. napangpangan ko lang man ni tatay. Inyam latan. Rama naman na yung sa laang. Nagimas. Kapuros. Sige man latan. Lakit din ni Dimsay. Nagnanam si ka, kapuros talaga to. Sa mitya. Ano naman, Pai? Naganas mo kanya Nanjaw. Nikanak may manay. Nagimot aja na tao ka. Baka duti mula na nga man eh, so nang padawat. Siguro. Wait a minute. Tekas jay. Sla umapgad nga umangsig. Siya baak. Nagmat pinagramang ko. Apik siya na baak. Win, medyo maditi angot na siya. Baka reject mo tatong tid na kanyang nandiyaw. Nagpilpil yung mata. Isusuguro pa daw na kanyang Nanjong ka. Tarjek. Yung ore reject ka to, mabalin lata. Naimas lata mo, nananamulasa na. Nye, adi lang mit angot natin maday. Sa bagay makanato yun. Timutunog talam na madimot di ko wara. Nagamas talaga. Nanampay. Nagyamang kalatan, tayo ni kan nakatimakan mo. So, nga nagreklamo. Bak, ditakan. Pangkusarakan ng joke. Pagkadapi manina. Okay. Nalao na yung didimsin. Dati nga purman, tata. Agdadawa mo ito. Itam lang mo tao ya. Pananangatan ng job. Kasap sa pulak aja na tao. Nagnanam talaga.